Di mo ko pagparasirisimbagon iyo. Pagal-pagal ako, kakatapos ko lang maglaba. Ako na naglinig. Ako na nagluto. Ako na naglaba. Ako pa ang mahugas ng kinakanan mo. Ikagsasara cellphone ka sana? Ano, di talaga ka mo dyan, mahiro? Nagsakdo na nga ni ako kasuba. Gumayo ka man dyan ginigibo. Papagal na ako sa indo. Ang gusto nindo, kamo lang ang pagparaservisyohan. Para ma-cellphone lang ako. Abo nindo talagang magdangog sa kuya. Talagang pinipi ko nindo ako iyo. Mabilang akong tulo. Pag kamo day naghiro, tandaan nindo. Aapon ko ang mga charger nindong iyan. Susumuta ka kinong panahon at yan pag-abot. O di magsumbong ka. Gusto nindo ibahan ko pa kamo doon sa tukad. Humos. Pag di ka mo nagsumbong. O sige. Kamo ang maging matua. Ako ang maging nguhod. Hilingon ta. Hilingon ta kung si isay sa tuya ang mas pagal. Kita-kita undong trabaho nindong iyan. Hali ako sa sapa day malamang nindo ko matabangan ni magbuhat ning kastang tiglabahan dai man lang nindo maisip na tabangan ako kundi magpara cellphone na sana kamo. Ako nili punduhan mo ko. Ikagardo magtiak-tiak ka na ning sungo. Iti akon ko ang sa imong payo hilinga. Nagtiak na ako dyan ning sungo kasubago. Sinabihan ta pa dai ka magpara siyang bagsak ko. Sinabihan ta ka saro po. Saro po. Saro pa nanggigigil ako sa imo di ka sa kong para sa simba ko. Malaga pa ka. Punduhan ko. Paggalon ka man na maging tugang. Sige ka man kasusugo. Gusto mo mayo na sana kaming pahingalo. Nagsagdo na nga ni ako kasubago sa sagurong. Para ika lang ang naglaba. Dito ka man kay sinusugo na maglabakan sa kuyang bado. Iniba-iba mo. Dahil mo pagpasarisin pagon iyo. O tano, tama yung ginigibo mong yan. Ha? Tama. Pagal. Pag dahil nagigirong, naaangot ka, taday nagigirong. Pag ginirong ka, masabi ka, mayong galang. Ako di ka sa kumagpasarisin bag, pagal-pagal ako sa indo. Sige. Dahil pa ka mo magroloto dyan ta. Anong naman na ribok-ribok mo naman na yan? Amay-amay pa man nga na ang pagsugo mo yan na magluto. Ano kaya tadai mo na inuton ang gibuhon bago magpara cellphone? Ano kaya tadai mo na inuton ang hugasan lutoon bago magpara cellphone para mayang problema? Kung habang nindong magsunod, itatapo ko ang sa indong mga charger. Nagkasarapit na ang sakuyang shorts. Habo nindo ha. Para nagsisilpon man lang digdiyo. Naanggutan na naman ako si kuya nga mayong ginigibo. Dahil mo pinapahugas. Permin na lang nindo mo pigsusugo pag mayo sinong panahon. Pero pag yaon dyan mabuotong kamo sa kuya. Si kuya nga ni dahil mo mantig susugo. Ako permi mo sinusugo. Pwede man na si kuya na lang. Ako na nga nagugas sa bagong aga. Kakatapos ko lang nga magkarigos dyan sa baba. Tapos sabi mo, pa nagkarigos ako, makaselfone na ako. Uy, ika naman yan ang maghugas. Ika man ang cellphone pagkahugak mo. Maghugas ka na nini. Dali na, maghugas ka na. Pababakalan ng chocolate at yan. Pasensyahan mo na yan. Mayo ng agom. Talaga nindong sumunod sa ko? Ha? Nindo sige. Ang gusto mo kaya, ika naman lang kaya ang pagparasunodon. Paano naman palang kami nating paparasugo mo? Paano palang kami nanguhod mo? Mayong kapupundo ka katrabaho. Gusto mo ika sana magparasugo. Tapos pag day ka sinunod, maaanggot ka sa kuya. Maaanggot ka sa mo.
Ano pa daw ang gusto mong pagtitiak ning sungo? Paano na nga nang aguna ning sungo? Tudulong talaga kang mga payo kang mga aking iniyo. Ilingon ta. O subong ta ka diyang kinong panahon pag-abot. Dunay na lang ako tigpaparasugo kan doang iniyo pang mayo sinong panahon. Ika naman nga na, duman kuya maghiro. Naghugas na ako kaso bagong aga. Ika naman maghugas. Ano tigpapararab-urab mo dyan, ini? Ha? Sinabihan ta ka, di kang parasimbag. Anay! Di kang parasimbag. Ika nang gusto mong maging mato, ah? Pumundo ka. Lalatiman ka sa ko. Di ka pa humiro. Lalatiman ka. Kulog na. Garo na mauutas ang payo ko. Magirero ha. Sige. Tatarapo ko ang mga charger nindo. Grabe ang dudunong kang mga payo nindo. Sige. Ikaw na magkarindong. Kulog na. Garo na mauutas ang payo ko. Isog na kainiyo. Alo na di ka na maghibi. Madadangog ka pa kayan. Babalikan kita kayan. Sige na ni, maghugas ka na ta. At yan, babakalan ta ka ng chocolate. Sige na, mahugas na ako. Iyo, ako na lang. Mahugas. Pagpasensyahan mo na yun si ate mo ta. Mayo ning agom. Di ka na maghibi, alo na. Lalo yan maanggot na hili mo. Gurang na daraga. Gurang na daraga kaya yan. Di ka na magpara simbag. Bayain na yan. Ibabakal ta ka dyan ng chocolate. Iyo, alo na. Sige na, hugas na duman. Dali, hindi ka para simbag. Bayain na yun si ate mo. Kung nga ta, dilpagal na. Sige na, hugas ka na. Iyo, hindi ka na maghibi. Sige na. Madaman ako sa sapa, mabanwit ako ng panira. Maluto na daaning amay. Mayo na kitang kapupundong kasusugo kaniyong. Sige na. Amay-amay pa nga ni. 12:30 pa lang. Pinapaluto na kita ng pamanggihan. Ay ano naman na matuatan niyo. Maduman na ako sa sapa. Makabanwit lamang. Sige na. Ayot na sana kamong ibang paragibuhon. Para cellphone. Ngunyan suloon ang charger. Ano daw niyo si ate dyan? Nagsusulo man niyong kaleng toke. Ay ano naman niyong babae man niyo. Te, ang gusto din do ako na magparahiro dyan. Anong man ginigibo mo dyan? Ay ano naman yan? Ay ano naman niyo manatao man niyo? Ano pang gagamiton ng charger? Kamu ibang gineribo, mag-cellphone, pag sinusurugo ka mo. Di ka mo naghihirero, puro cellphone. Ngunyan, sulo ng charger. Para di ka mo maka-cellphone. Ano naman yung tao mananiyo? Para kay nang guton ka na. Maduma na nga ko sa sapa, di na kumapangod to. Ako gardo, di mo pagparakiris yung bagong gardo. Mundo ka. Para sure mo ang uhod mo, ha? Amay-amay pa. Gusto mo, maghimo na sana. Amay-amay pa man kaya nagsusugo ka na maghimo ng pamanggihan. Dahil pangani ko napangod to, nagsusugo ka na naman na maghimo ng pamanggihan. Maduma na lang ko sa sapa, mabanit na lang ko ng panira. Hindi duman ka sa sapa.
Ano pang gagamitin ka na yung charger? Pagsurulok mo na. Kung masilpong ka mo, magbakal ka mo ng charger. Tumundo ka. Nagkaparalsok na ang sakuyang tig-aamak. Pagka mo pigsusurugo, halat. Pag ma-cellphone, sige. Paluto ka mong amay dahil ang oras mabilis lang. Ikasa lang ko na dahil ka nagpangud to. Yan, suloon ang charger. Maka namang kayang ibang ginibo magparasugo. Sabi ang kapagalan ko na sa Indo, ako na nga naglabak ang mga gubing nindo. Nagkaparalsok na lugod. Tayo nindong iyan. Kung gusto nindong magamit yung charger, magbakal ka mo. Mayo ng ibang ginribo mag cellphone. Oh, kuha ha. Kuha dyan sa irarom ang charger nindo. Kuha. Trabaho nindong iyan sa kuya. Di lamang ka mo nahihirak sa kuya. Ako na pero ang naglilinig, nagluluto. Kamu ano? Cellphone. Pwede mo magsigidig dayo, di lamang ka mo makasigid. Cellphone. Ayan sa kuya, agar na magpara sa receive bag. Tara ka yan, ang guton ka na. Ang gusto mo kaya ika na sa ang pagparasunodon. Hindi ka nakakaagom. Abang sungit-sungit mo na. Kaya ka nagugurang na daraga.